Who you calling baby, baby? What's up mga kainsan? Ngayong hapon ay gagawa na naman po tayo ng merienda na tinatawag na kinalingking. Hindi ko alam kung anong tawag dito. Ito po ang mga sangkap natin. Kamote. Yan, kamoting baging po yan. At sugar. Yan. At ito, harina or flour. Yan. Yan po ang mga sangkap natin mga kainsan. Tapos, ayan, abangan nyo po. Tingnan nyo po kung paano siya gagawin. Ayan. Kailangan po siyang hiwa-hiwain. Ayan, medyo may katigasan. Pero, ayan, gaganyan-ganyan po siya. Ayan, parang po siya, parang french fries yan. Ayan. Tiyagaan lang po ang paggawa nito mga kainsan. Pero pag naloto po ito ay masarap. Mga merienda natin, lagi masarap yan mga kainsan. Yun, tumatalsik. Ayan. Ganyan lang mga kainsan. Hanggang matapos yan. Ganyan lang. Ayan. Ganun lang. Ayan mga kainsan. Panoorin nyo ako. Gigil ako. Ganun talaga. Ayan. Kita nyo mga kainsan. Ayan. Ayan. Okay mga kainsan. Ganun lang. Abangan nyo lang. Ganun mga kainsan. Ayan. Ayan. Okay. Abangan nyo mga kainsan mamaya pag magmimix na tayo ng harina at sugar. Few moments later. Ayan mga kainsan, dahil tapos na tayo hiwa ng kamote. Ayan. Gagawin natin ngayon ay i-mix natin yung harina saka sugar. Ayan. Ayan, sugar. Pwede brown sugar mga kainsan. Kaso naubusan na kami ng brown sugar kaya sa kakaluto namin, kaya wash na lang ang gagamitin natin. Ayan. Ayan muna, huwag muna natin ubusin kasi baka sobrang tamis na. Ayan, ang itutubig natin mga kainsan is mainit para hindi siya magbuo-buo mga kainsan. Wala nang pangkape. Ayan. Ayan mga kainsan. Ayan. Kailangan tutunawin mo muna yung mix mo yung harina sa mainit na tubig mga kainsan para hindi siya magbubuo-buo. Alam, kulang pa yata yung tubig natin mga kainsan. Ayos yung pangkape. Ayan. Wala yung pangkape. Ayan mga kainsan. Hindi ko lang matansya yung timbang ng harina mga kainsan kasi yung binalot-balot na yun ng ng mama ko. Ayan. Ayan, kailangan malapot siya mga kainsan para magdikit-dikit yung kamote para pag niloto didikit-dikit siya. Okay. Few moments later. Yan mga kainsan, mix lang hanggang sa lumapot siya. Yan. Bago natin ibubuhos mamaya sa kamote. Kasi pag hindi mo siya hinalo mga kainsan, magbubuo-buo siya yung harina. Kailangan mix lang mga kainsan. Ayan. Mix muna. Ayan. Hindi pa siya ayan, nagbubuo-buo pa siya mga kainsan. Parang yung gagawin din na puto mga kainsan. Tikman nga natin kung matamis na. Pwede na siya. Pero dagdagan pa natin ng konting asukal. Kasi 1/4 lang naman asukal. Ayan.
Okay na siya mga kainsan. I've been thinking about this all day long. Never felt a feeling quite this strong. Alam mo mga kainsan, sa paggawa ng mga meriendang pang probinsya, kasi taga Bicol kami mga kainsan. Ano lang siya, medyo matrabaho ang mga merienda sa amin, pero ano naman, napakasarap, tapos healthy yung ano niya, mga healthy pagkain mga kainsan. Hindi ka talaga iwas ka sa mga ano, sa mga problema sa katawan. Lagi mo sa katawan mo kasi ito ang kagandahan sa ano mga kainsan, sa mahirap lang, kasi siyempre pag mayaman kami, mga pagkain na masarap daw ko, no? Sa kanila masarap, pero sa akin ito ang masarap kainsan, ng mga pagkain namin sa Bicol. Ayan. Ngayon ilalagay na natin mga kainsan sa subukan natin kung Few moments later. kasi kung kulang pa, dadagdagan pa natin yung harina mga kainsan. Ayan. Ayan mga kainsan, panoorin nyo. Bubuhos natin yan dyan mga kainsan, tapos haluin din natin. Ayan. Parang kulang pa yung harina mga kainsan. Pag kulang pa ito mga kainsan, mag-ano ulit tayo, mag-mix. Kasi ang dami ng kamuting na nahiwa ko mga kainsan. Ayan. Ayan. Hindi pa nga ako nakakaluto mga kainsan, nagkikisam-kisam na ako. Hindi naman masarap to kainsan. Ayan. Parang kulang pa yung harina kainsan. Dagdag pa yata tayo ng harina nito. Ayan, ayan siya mga kainsan, haluluin siya. Ayan. Dikit na kaya ito mga kainsan. Kasi kailangan ng ganyan ng harinang minix mga kainsan, para pag ano siya, pag prinito siya mga kainsan, didikit-dikit sila. Yan na yan magiging kalingking mga kainsan. Ayan. Ayan po ang kutsara mga kainsan, kasi yung tinidor natutusok. Ayan. Ayan siya mga kainsan. Ayan. Okay mga kainsan, abangan nyo na lang mamaya pag paglulutuin na. Kasi hulmahin pa ito sa kainsan, sa mga dahon bago isalang sa kawali. Kaya Few moments later. ayan mga kainsan, ang ating kalingking is ready to cook na. Ayan. Lulutuin na natin siya mga kainsan. Iolma natin siya sa dito sa mga dahon na nasa plato bago isalang doon sa sa mantika. Ayan mga kainsan. Abangan nyo mga kainsan. Few moments later. Ayan mga kainsan, tingnan nyo. Ulmain natin yan dyan sa sa dahon. Ayan. Ayan, ayan mga kainsan. Ayan. Bago natin isasalang yan sa sa kawali, ulmain natin dito. Ayan. Ayan, tinatawag na kalingking mga kainsan. Ayan, diba? Ayan, doon dito, na yan, salang doon sa kawali. Ayan. Ganun lang mga kainsan. Ang mahirap lang yung pagbiak ng ng kamote, kasi medyo matigas. Ito na. Sasalang na. Ayan. Ayan mga kainsan. Parang malabnaw pa yung harina natin mga kainsan. Okay. One eternity later. Ayan po. Subukan natin magsalang
ano, ng unang ngulma. Yan. Yan. Tingnan natin kung mabubuo siya. Ayan, layo muna tayo kasi tinatawag. Yan. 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 Okay. One Abangan nyo lang mamaya, eternity pakaluto. later. Few moments later. Kainsan. Ayan, ganyan lang siya mga kainsan, no? Simple lang. O, tapos pakata. Yan, yun mo yan sa platong ano, may dahon. Tapos, yun, salang na doon sa kawali. Yan. Yan. Bangan nyo na lang pakaluto mga kainsan, ha? Sige. Few moments later. Ayan mga kainsan, ito na po ang ating finished product na kalingking. Ayan. Kalingking, sarap ng kalingking. Ayan mga kainsan. Sana all. Ayan, ayan na po ang ating kalingking. Napakasarap sa kape. Uy, sarap mga kainsan. Tara, merienda tayo mga kainsan. Hali kayo dito sa bahay. Merienda tayo mga kainsan. God bless. Welcome to my YouTube channel, Kuya Ram TV mga kainsan. Bye-bye. Few moments later. Ayan mga kainsan, magme-merienda na po tayo. Merienda po tayo mga kainsan. Ayan po, kalingking with kape. Ayan, o. Tingnan nyo po yung puso. Ayan, kain po tayo. Sarap, mga kainsan. Panoorin nyo po yung yung vlog ko para matuloy nyo pagluto po nito. Salamat mga kainsan. God bless.